Sorry. Tangay for five. Wala rin tayo video. Enggak anjing. Saya sedang mau deh, ini ada mau deh. Hah? Ini mau deh. Ada surang. Ako na naman. Dua begini patau. Kalau kita paksa betul nggak? Sudah ko na. Ito pa yung nag-stop pa.
Pinantar na nga ito, wala nito kung na ito ba din. Sige, tulog G. Hindi mo ako nito po na ayos. Sige, sige. Pwede ba ito? Principal ko. Nakakadalawang weeks na ayos. Living G. Huli pa lang sono. Dito pa pumayo. Sa kantina ako sige na ito. Dapat ginagal ko G. Ba't ikaw? Natutulog na ayos.
Tulog ko na yun. Parang ako ni video, dahil lang may magbaralyo. DJ. Kasi ka na. Nagkalangan ko pa nga yun. Ako na, G. Ay, ito yun. Punta kasi, giboy na ayos ka. Magkailangan na sumbi ka na? Oo, di ako nga tikali si giboy yung magkaganda na ako.
tayo makatutbay mo. Ganun mga yun. Hindi sa video. Nakalawal dyan ha. Ano naman? Hindi na. Ha? Hindi. Uy, hindi wala. Nauubos ko pa. Ay? Like, din game yan. Hindi man. Ako lang din game. Like, din game yan. Medyo bulbar, medyo ano, may posta. Sa kanya. Hindi na. Game na. Huwag ka nga pila, hindi ka na sa namin. Banaw doon tayo. Hindi ka mo lang. Para siya yung patilo. Ah, puta nagplano ko nga ito. Huwag ka nga tiyagyan sa mga ito nga ito kayo. What? Ah! Magpalit ko na kayo. Yun nga, kung nga ipagod sa kayo. Sumayaw ko ng mga Itong mga ikaw din Nagkaklawa ka mga hayop na ini. ang mga ikaw din Ang hayop na ini. kita tangay. Kita tangay. Saan ka na mga tingin? Nice, bumba na bit. Oy, Nagulang muna. gusto mo ang para ka mo. Hindi ko yun. Gagawin ko sa piso ng tatawa. Nakulong mo na. Ako, mas Diyos ko sa daan. Ay! Yung ilapin. Sabi mo nga Ilapin ka nga yun. Isa totol, isa totol. Dua-dua ka na doon. Video. Iyo. Mura mo na.
Marabas ko nga dito. Oh! Ngunit yun, Mars, sa kayo. Mali. Walo ah. Ay pa yung ano ba na? Bakit yan sa kayo? Oh, presenta ka nga yung secret na. Diba mga Uy! Bye. Oh! Ito ang sumasin ako nga. Sabihan talaga. Ay! Ay! Roy, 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 Roy. Sorry, no. Ito pa kasi, saan dinaraga mo ginagawa? Ah, Ah! Ang ayos na. maluwi na. Ikaw na. Woo! Ay! Boss, ano? Uy! Oh, dalawasan na. Lima. Lima. Oh! Uy, ano daw ba ako may puta? Thank you. Oh!
nasa ko nga yun. Ay, di mo kaya? Ay! Magandang lang. Gusto ko. Uy, ayun po. Siya ngayon, yun alam mo. Rich. Kahit ko, boss na. Boss, may itong babae. Itong kami. Ay, mga driving 12. Itong kamay. Dati na 12 dito nga itong madog kita. Ang kanang isa. Kasi kung nagplanuar na tulong, masama niya yung mga ano kita. Ay, kulang mo. Kulang. Yo. Kaya sa pansin po, ada di pasal itu kan. Sige na nga niyo, tapos na siya. Hayop ka mo. Hindi ko doayo. Huwag kang buhay. Uy! Kalau may lubang hay ano? Yung ito na ito. Uy! Utang bulit ka. Lord na compounding. Alright, parang mga kagiro. Nag-load ko yung mga Yoko. Kaya matibay ito. Ano ang mga gamitin, May? Yun, ikabangan mo dyan. Oo, hindi siya ro. Gusto ka nga, wala mo. Turo pa kami. Ito, water.
Yan na, Jay. Bakit ko? Ba't yung damage ka? Eh, ba't hindi po ako nga? Kasi yung ano, Rome, Rome ano, Jay? Pero ano kami? Gluten? Bakit yung wala? Ha? Wala ka rin. Parang yan. Yan. Itong bato. Bayaw na, no? Walang gluten ako ayun ha. 44. Ay, 43. Bakit ko lang daw? Higit ama. Uy, sakto. Ito. Wala, wala. Wala. Parang wala nga. Wala. Bubo. Bubo. Ito yan. Ayun, ito hindi mo gano'n. Ano? Kinyo. Eh? Pwede siya sa ko. Yung ano eh. Ano play? Coffee. Sa'yo ito lang to. Sarap na yan. Ano yun na? Oy, double ito. Ay! Wala mo na pala ng ayos dito. Parang kinilig. Wala ko lang yan eh. Makanurot ng tulong. Nagurang ang tulong. Na, Jing. Yan lang nga, dalawa ni sige ko yung lang mo. Ano to, Jing? Ano to, Jing? Meron ako lang mo. Iyo. Yan lang mo. Wala akong video. Bukas ako to, nagdiwa. Hindi na ano. Hindi mo na, Jing. Kaya ilang pang kanal. Hindi mo na, Jing. Sige na, karasakan kita. Oo. Ang karasot pala ang
Bigyan mo nilay. Ganda. Apasero. Sige ka. Yun. Masarap stay. Ano lang yan? Sabay. Ah, sabay. Diba? Ano ka ini? Oo. Busy pa lang kami ha. Diba yan? Ganda. Ganda. Parang bang ito. Kung may nasusunod, ipisuran. Ah! Nag-review. Parang yung gaman ko. Ayun na doon. Makulong tiye. Yung nakakagabi, biya mo. Ay, di mo. Kami ng water. Uy! Ano sa Ito na nasa nakabay ko lupit? ngayon. Ipagbukod mo na sa lupit. Pagkakaroon ko lang ganang po. Mura ko dito. Ito kayo iba ito. Ano mo yung gabi sa mga? Ayaw. Paarap na sa nakaaraw. Mati-mati man din yung garo na kalapit. Uy! Water na. Uy! Killer. Killer Jason. Kalaban. Killer Ian. Killer. Yun eh. Ayun. Out na siya to. Okay. Natul ako yun. Natul. Ako yung mga ito. Nakome. Hindi. Ito yung mga yun. Nagdan to ay. Alam ko na ka. Hindi nga, zero dito. Akala rin ito. Ito yung mga nako. Ganito. Pupunta ka ba? Yan si Bigma. Yan na, mata na. Matibay talaga. Yun o. May mga 45. 38. Bisa sendo. Yung yun na dahil.
Yan naman ang palagang kalaban na nagtuto mga idol. Pero tulad ko mga idol. Okay, mga. Nice. Bilang baga dito. Yan killer tayo. Dito. Sniper na dyan. Wala, mga. Bahay ba dito ngayon? Ako nang badil. Kapadaro, likod mo, gilid mo. Ayun pala no. Ibu na soon. Iya sunod ka, oh. Ay! Puro pistol na. Source, ano. Mas wala ka na. Daw na mo at. Pwede ito nagtinga eh. Doon na sa kami dapat. Mas makamu. MOSDC. Hindi mo makautan. Hindi mo makakatawan. Ay! Ano na ko nakita? 4.4. Wow. Dalang ako sa mo. Ini nasawa. Hindi ka mo lang. No, Facebook. Malam mo. Ay! Ay, mo tulo ko. Wow, karre bisa agad, ma. Paano pamintan sa iyo? Pandarang na. Serang. Apit pa rin ito. Badil ka nga, ipipatan. Siguro nga, dapat ko lang yung ano niya. Daw, pistol na, lipo ko. Yung payo. Ikadal lang talaga ng pistol. Kaya puro sa pistol lang gamit ko nga. Pero tatang ba ito? Tatang pistol na ito. Ulit-ulit. Yan eh. Oo. Daw, sarap ko sa niya. Pilipit na. Nananong pagpayo. Tapos sila mo na. Ay, ayaw ka mo. So, parang tidak, ang pistol na. Tutong ko lang kahit na pistol sa forest na plane. So, kulubin na niyo. Kaya kulubin na nga yun. Hindi rin mabagawasan ito pistol. Always. Always. Tulong. Makyo. Tulo. Kung sino?
Ikaw ko na nalos. Wala, go. Ito ata. Ano na yung bit? Ano ito mo Hindi ka niya? na, be. Hindi ka na, be. Mga over. Kapag ka. Pagulog naman yan, no? Kapag mo. Team game ka, nakikita team game. Wait. Hindi ko ulot. Ilapit. Ilapit. Nilipat ng gamit ko na. Hindi mo siya lang. Yung mamuragot kayo yung parin ng mga Mali mo, motivation na. Kalaban magpanokan mga mali mo, kaya tawag sa video. Ang iba mag-arap ka at kakalaban ng mga mali mo. uy, ito rin ako nga kumakumisi ko. Hoy! Kung mo pala nito mga Mata nga. Sige. Iloksa ka mo. Turo ka sa rin. Oh! Puta na pa yung pa kung ay popper na. Boy pa. Ay, ganun. Lat na. Baka magkabang dito ang may gilid. Doon sa ika po. Yan. Loko na. Galing yan. Abang naman mga postura ka naman. Wala mo sige. Wala. Hindi ka na mga gaming daw. Diba? Huwag mong bangag sa nira niya. Alam mo ba? Okay, dito kong dua. Lan. Tulong Okay. ka. Dito na. Dito na ako to. Kaya ngayon na. Hindi na mag-itay. Correct, kontrol mo sa bike. Ay, mag-smoke. Window. Okay, plan. Yan, abang ni Jampin. Baros na. Baras na. Uy, yun yun. Uy, yan. Eh, Oh, yeah, dito. Likod mo yan, dyan. Diba na? Inayo mo pala. Wala daw kang din. Laro. Be, kabala na. Ito, be. Iyo. Nagano man yan. Ulitan mo na ito. Be, kabala man daw kang be. Di ako mag-smoke. Okay. Di, mag-smoke. Buka na na-smoke na. Plus ba? Uy, sa likod! Napagod mo ako. Okay.
lakas mo na kung ayun. Tapos duman. Ano ba, David? Hello. Wala, wala yung nag-straight na ayun. Ay! Putang lapa yung Balik na mga sabi. Ha? Balik ako na sabi. Ngayon ko dyan, Son. Gusto naman sa Son. Ito daw. Kung sakali ako na mag-click. Ay, katulong. Babi, di dua. Babi, di dua. Babi. Hi. Yo. Tama. Ano ito? Kapangat na ito na, ili nga, i-test mo. Bi. Ujan, lumigilid, dali na, ubit. Wow. Balik to, na. Good eh. Sabi, battery nga dyan, sabi. Pero man sabi. Balik na, balik na. Yo, sa kaming gasol. Ngayon, yung bit. Tingnan ito kasi. Bigila baby. Ay. Kanta dyan ano. Kami na sa ba? Kuya! Yung train. Ayan. Kuya! Kuya na lambangan muna. Ikot mo. Ayaw dyan. Sige na, Bit. Wala yun po. Yung Baba ka na, Mark. Dyan. Ay, di puta nga. Yun na. Madiretso to ay. Itong visit na. Ganun yung ako na. Doon. Ano din sa load. Bawal mo na kung ngayon. Nagot mo ba? Pinasa ko. Wow! Nag-wait ko ito bumubin. Ay, ito na. Baka. Sabihin. ay. Ganda din. Ay, di puta ka nga, ka. Nasa batang kusuhay. Amo na lang.
Ay, kamot mo kami, ano, ganun. Ganun. Ay, kailangan ko na ito. Anong ba ito, no? Ito, ganito na nga, ayun. Yan, Jason, yan, Jason. Yan, sa pinto, sa pinto. Oo, dyan, sabay mo. Yan, iba pa dyan, nakita ito yan. Huwag hindi na magkarato nga, ayun. Dito lang, time. Dito time. Ikaw sa ano? Okay. Uy! Kukulon. Ito na. Yan na, yan na. Oh! Baba. Dito lang, magkita yan. Ako na tago kayo sa di. Uy! Ito ka nga, yung galing na, yung Chicago Jay. Ligyo, ligyo. Ha? Ay, ito na eh. Nasa late ano. Ay, puta ka! Yo, Gigi. Thank you. Oh. For you. Bakit kayo? Ay, di puta ka nga eh. Binalitak pa ako nga eh. Put yun, nasa loob ka lang. Takpa ko. Ako sa naman mo, ulit lang kita. Isa ko, isa ko. Doon, isa ko. Yaw, di ba? Yung dito, Luya.
Papadyahan mo, kasi di ba sa gilid doon yung ay, sa gilid mo, ano, Ito yan, ang sa palitin na yun. yun na, bawas mo na kasi nun, yung box yung gilid, papadyahan, yan, nanti, lumatalikod mo na, Yun na! Ayun, ito ako palang tumakas. Dito sa labi, ito ko sana. Pray. Ba? Puta nga, iputo sabi. Ano sabi ano? Wala ka na tayo, Ay, wala ka nakayo sa road. Nasuba ko mga isa. Yan, pasakatasun yan, pasakatasun. Nasa break. Ay! Doon na sa baba nga. Okay, pero, dua, sarap pa, okay. Balik sa base, kita. Malarap sa base. Sa base, kita. Pabina yan, pabina. Pabinaan, pangwala niya, base. Yan. Mga Nakaan. Nandun din sa tito mo. Hindi mo Hey, you know, yung labit, maglulot ka muna. Ayun, kuya pa ito ko. Sige labit, planta na ito, planta na. Sama sa lahat, ito po ba yun? Walang take yung egg. Go break. Uy,
Ano ay pinanig ko nga yung Nagong tipo ko dyan. Oo, tao. Bukas na nga diwa. Bukas na. Bukas na. Gusto na ba talaga ng buwan? Wala daw dito ako ito yung may ko na ba? Wala. Hindi ako daw sa pwede. Wala pala. Oh, gawa, bawas. Sige, sige. Hindi lang po tabi. Mabridge na, ano? Nagkadang ko pa dyan eh. Yo le digo, digo pwede ang tutuwa. Lupit yan. Gusto, ano? Ano ito? Ito ba nasa PHP? Ha? Tubig. Sabi ko, ay! Wala kayo. Okay. Great. Kira-kira ka. Oh, di ba na ito? Sabi. Ay, sabi. Ito pa ito ay. Sabi. Yan naman, may bibit. Sige dyan, hindi mo pwede dyan. Diyan na dyan. Sa gilid, diyan na. Ah, puta nga,
yung sabihin. Ayun. Nakikita mo nga. Yan sabi, yan sabi. Ay! Ay, dua. Uy, Bilibid! Uy! Bilibid! Pati na to, yung managyan to, nasa batan mo. Open mic, open mic. Ayun ka. Ay! Wala ko. Kasi, pati, Wow! Ay, ko ba? Diba? Diba, Mac? Yan. Great. Artist ko lang na ganito. Ayun na lang tutok mo. Ito naman. Tututukan mo. Tama ba? Kaya ba? Sumakan mo na. Sumakan mo na kami hipor. Lalong mo na. Malago. Ika na mag-pirit na eh. Ako, sabi mo. Sumakan mo na diba? O, dahil ako tayo ng ano. Hindi ko gusto na. Pati ba? Ito mo. pupunta na sa Midloob eh. Sa ano Midloob? Yung wali ko. Ay, grabe. Ano ka sa round mo? Hindi ako nakakatawa. Sabi ito na naman ito. Hindi ko pa ka. Ay! Yung Uy, that's the thing. Sabi. Ate, nabot makalik sila na bro. Ay, tignan mo ba? Hindi nga kayo. Ba na doon? Oh! Ano ba? Oh, pinto! Pinto na ba yun? Ay, kailangan mo!
Ang ma-out. Sige boy, tulog. Out that one. Open man. Ay. Ano ang number niya? Ah, ganun ko rin tayo. Baga ko Ano ang desaro niya, Bibi? Number 3 ah. Ano Jay, mga ka Jay? Ano ba? Ah?
Ang ayos na natin turuan. Buko. Oh. Nice. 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 Uy! Philip. Ay, mga yung lalay ko, bakla siya. Bubuhay. Look why you wait. Hindi kong hayop ini. Bukit bon. Buti na. Yes, yes, bro. Parang bilay. Iba yung hayop.
Yung iba kasi